Mga fans, tuloy ka bukang fans. Wala na taong isda day. Kaya nabi ako ikupot. Mana oy. Okay na. Kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ako, sinisipat na susugat Tunay buwang. May buwang. Ikaw pa rin, wala iba. Ang gusto ko makasama. Walang iba na kami. Walang iba sa'yo. Mana, ikaw na po. Mana, napang na siya. Di, wala siya na pa. Basta ganin, nagpega po niya siya kanina. Ay, nakuha nagtuyong no? Pagtuyong. Men. Sunod. What's next? Si Kuan na Ben, si Rainier na. Morning to you. Butang, butang. Wala ka, iitit na ako. Oh, siya. Ano ako naman siya sa bukid din, vlogger mo din eh. Ito, gini din kagabi. Sino kita sa? Pila ko nito, ngiti ito kay siya. Git-git yun siya, ma. Pero kuan na, naman